Nakalas ang mga bahagi ng motorsiklong ito habang wasak din ang harapan ng ambulansya. Nagbanggaan ang dalawang sasakyan sa National Highway ng Barangay Baroro, Bacnotan, La Union. Nasawi ang driver ng motorsiklo na si Rusty Valiente, 22 anyos, Tubong, Manila City at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Baroro. Hindi rin kinaya ng suot na helmet ng biktima ang pagtilapon at pagbagsak niya sa sementadong kalsada. Patungong norte ang motorsiklo habang patungong south direction ang ambulansya. Ayon na rin sa PNP, ang driver ng motorsiklo ang umagaw ng linya. According sa investigator natin is mayroon siyang inovertaken na isa ding trailer truck sa kanyang harap. Then in the process of overtaking, yun nga, na salubong niya yung approaching vehicle coming from the opposite lane, which is negotiating south direction. Ayon sa pulisya, galing Manabo-Abra ang ambulansya at patungong Maynila upang magsundo ng pasyente. Bukod sa driver, sakay din sa ambulansya ang dalawang nurse at kaanak ng susunduing pasyente. Wala namang nasugatan o nasaktan sa mga sakay ng ambulansya. Voluntaryong sumuko ang driver ng ambulansya na si Joel Pajarillo na nasampahan na ng kaukulang kaso. Wala pa siyang pahayag, maging ang kaanak ng biktima. Paalala sa ating mga motorista na pag hindi cleared yung ating kalsada, kung merong approaching or nasa harap na sasakyan, especially yung malalaki kasi hindi mo basta makita yung mga approaching coming from the opposite lane na sasakyan. So try to clear muna bago tayo mag-execute ng overtake para maiwasan po natin yung mga disgrasya. Then include also yung bawal pong mag-drive pag nakainom. So, meron po tayong mga provincial ordinances sa mga ganyan. So, dito sa law niya, na-implement po natin yung mga ganyang ordinances sa mga violators. And then, especially kung may tag-ulan. So, pag may darating po na typhoons or tag-ulan, yung road condition na very slippery po yung ating kalsada. Then meron po tayong mga portion dyan na may mga malalim na lubak. So yan yung mga isang factors na disgrasya po sa ating main national highway. Joan Punsoy, Balitang Solid North.